Yung ko na i-upload lang. Ay! Sweet. Mahadlok kaya ka po rin upload ta. Kung siya itong batasan, dire o pakita lang to sa mga tao, mga gihapon na. Dito na naman mga anak sa pobreng oting. Ay, hello mga kapobre, mayong gabi kaninyong tanan. Kami mga on sa kong misis. Kaya wala namin magkasaho sa kaon. Karon sa magkasaho namin. Nagsara namin tabo sa usa ka. Sa usa ka. Pila man? Kato ay. Kabuan. Butang. Nami kuan. Musudan kay utan, mga kapayas o kuan. Isa lang yung kaon. Nasa may kuan kining barbecue. Ay, sa mani ay, ako ko pangagdan yung mga auntan ninyo. No. Kinauboy lang yung mo ah. Kinauboy. Yung ko na i-upload lang. Ay! Sweet. Mahadlok kaya ka po rin upload ta. Kung siya itong batasan, dire o pakita lang to sa mga tao, mga gihapon na. May kausaban. Sabi ko po ito. Ito lang yung piso. Ako anak sa labi. Kuan? Isa lang ito. Butan ito nga. Ah, Kani, butan niya. nabuin. Wala gihapon. Paling. Sabon. Ito ay saba kaya. Lalap. So, ay lagi si kuan niya. Kaya na ako vlog. Pwede niya. Di tamang libak mga kapobre. Kit ano silingan ang vlog ani niya. Ikaw magsikag istorya niya. Sabi lang nang himantay ka. Hindi na pwede lang nang si panguan ng mga tao o tayo labot. Atong bantayan akong galingon. Yung bangon lang. Ha? Yung bangon. Abang. Anak. Di ba? Siya may bangon. Bangon ka ako nag tapos ang tao ko nagbahog so ano yung bukod. Umutang lang ito. Ang sabaw? Bulan? Ang sabaw? Ito puno. Wala may sabaw. Ano din mo lang eh. Jadi kau ni teman-teman. Kau ni. Mak sibuk. Gusto mo na ba na tudong? Mata na siya taon-taon na. Matapad siya sa po ah. Vlog na. Ha? Matapad siya sa po ah. Mag-vlog. Kau perfect sa akong bugas. Ano yun yung gapon? Ano yung gapon? Ano lang nakikita ko yung puyo diyan nakita sa school.
Anak mo ko. Dahil naman si Papa na ko lang po. Hanggang yun. Hanggang yun. Silian ya guru nih. Wah nih baby. Ano si Papa? Mau? Mukaan magkakaugma. Isda lang ako sudan ko mo. Nagsumungo ko sa imo nila mago. Di anak ko sa siya na eh. Nilang ko bugo ng mga bugo. Gi-opera niya tayo. Nag-araw na siya mukugos. Basta, kumusugos. Labo. Ay, bukas to kung mo bayad sa bunyag. Hah? Bukas mo bayad sa bunyag. Bukas agaw. Wala mo steroid. Mo yung mukugos. Balik-balik. Hindi mo bayad. Isa mo gusto yung bayad mo. Ilong ko naman sa spring yung ay masturya na. Sige, kumita ko ba? Galing ko ito kapon eh. Asa yung papa doon mga tanaw doon? Hindi mo tawag mo papa? Diba? Tuloy mo rin na niya. Hindi mo tawag mo papa doon? Kung di naman trabaho mo ko. Ay, di mo trabaho. Kasama ko ang trabaho. Galing ko ito kapon na. Sige mo na ko. Asa yung papa doon? Trabaho mo papa doon. Ikaw trabaho ko na. Sige mo na ko eh. Kamusta ko na siya? Hindi pobre yung trabaho. Kunin mo yung rag. Basta naman eh. Baka may hilo ni ilang suriso. Uy, nating balog suriso diya ba? Anong butang-tangan pag hilo? Kapoy. Di mabitan. Sige, sumagan. Ha? Sige. Sige. Ano, makibawa mas mama. Sige. Sige, mas mata. Pangiti niya siya. Ano? Hindi na istin mo. Hindi na istin. Hindi ba ang ay bang alay mo ito? Unggoy. Shout out diha imong mama o. Sama mali ka dere. Mali ka na mo ng ano makahibaw sa mi susod. Pag migwa. Unggoy. Sinala ko. Maayo. Kamay ginikanan kamo tay sundon. Asa ay ba? Ano ito? Kaskas ang mata. Yung istorya din siya eh. Kalawang si Steve. Ang unggoy. Ang mata si Digid. Tarawa unggoy pag na pobre pag. Ano kinutan oras? Napagi mo na istorya diha imong mga kuan. Kitaan sa mga isuon mga kuan. Mga kaila. Wait mo. Ano ba niya? Ang kamot mo, nagkusod. Manubagay ko lang, kaya mag-clip ko, nagkusod. Si Kugo si Dudong. Dudong kabutang. Yan ako yung lagaw. Yung ano din na nga, nagkaon din ka nga.
ingon lagi. Tiga ka nagkanon. Kung hingan, siguro kay, di ko makaon, di ko kugusan, di ko kakaon. Yung anak na siguro na first time ka. Anak na first time eh. Pag naghagal anak mo, kaya mo kasi kugos mo anak, bayo eh. Pilih lu mas duduk belain. Masih kita fokus belain. Kita lain anak lah. Asa tahu si fokus anak. Ada akong kawan niya daw. May ako bantong ka. Na, po sa sambunay na. Patulog mo yun. Bangun na ugma lang kang ugma. Dala kong kaan ugma. Kaya ko na isla. Awar mo na maghimog. Himog chorizo oh. Nahay kuan. Nahay hilo. Hindi lang anabot ang hilo no? Gigot mo na eh. Gigot. Yan mo tayo hilo kay. Sabal man ikaw. Asa ang moustick sa'yo? Ha? Moustick. Ilan to na dito? Masa yung pita? Doon na lagi moustick na rin. Ano ba? Ada. Oo. Kaya ko eh. Tubig ko. Ito sa ito mga pobre kay kalat. Ay, kalat. Tartar. Ay, terus ya. Wala na yung pambangpat mo eh. Magfato, tuloy kong manang. Siyempre. Kami nagkabali lang mo. Dito kayo. Luis gina. Nagsahod ta kay. Ano to? Dito nag kaos. Dito kayo. Asa tabo na lang? Usa? Wala. Anak. Ilan to na dito? Ay. Matara, ano mo lang. Do. Kasi nung dagin na. Pagsasayo nila sa gawon. Bagong kaon. Busog na dami mga pobre. Busog na tol. Inang bitok. Aral ako to mo vlog kay gabi ina unsa nang orasa mga tugpog mag alas 10 na. Dalang ko to. Bye bye. Oh, isa palihog ko na. Subscribe sa wa pa ka subscribe. Unya sa wa pa ka subscribe niya. Sa ka subscribe palihog like. Bye bye. Ug comment sa comment.